Wala na siya tupot, mga kapatid. Bukas sa malayo, makikita na ako ng gusto. Pinawisan na si Gusto. Ay, ako hindi. Wala nang hindi kinain na ni Papa. Hindi, di ba tatlo yung Kalkalin mo. kinuha mo? Wala na sabi. O, diba? Ang gusto ko. Ma. Kalkalin mo. Ayun o. Meron pa dun o. Balik mo din yan Ay naku, ang dami mo naman nilabas. Oo. Oh, balik mo. Balik mo, mahirapan ako. Tingnan mo nga. Chiropractor siya.
na, Bon. Delete mo muna yung... Ah, basta na. Ano pa rin tayo? Bong!